So ito guys, sulit na sulit talaga yung per night nyo dito sa may Red Doorz, sa may Casa Pension, dito sa may Angeles City Pampanga. Ito pala yung kaunahang mga pension hotel dito sa may part ng Angeles. Tapos nagipag-tie up yung Red Doorz para mas mura yung monthly. So, hi guys! Nandito na tayo ngayon sa loob ng Red Doorz Pension House. So, magsisimula tayo, or room tour ko kayo dito sa may side. So, ito po yung aming susi. Ang aming room is purple. Yan. So, check natin guys kung ano meron sila. So, dito sa side, merong table na maliit. Yan. May table na maliit. Tapos, merong mga shelves. Tapos, ang daming mga books. Kung gusto nyo magbasa ng books. Ang daming books. Yan. Tapos dito banda, meron silang malaking cabinet. So yung loob ng malaking cabinet, ganito lang siya. So talagang para sa mga backpackers lang talaga ito guys. So meron silang maliit na vault. Yan, ito yung vault. Pag meron kayong mga personal belongings na lalabas kayo, pwede nyo itago rito. Yan, so meron sila maliit na vault. And meron silang wall lamp. Yan, parang sira pa yata. So ito guys, i-check lagi natin yung mga ilaw kasi kagaya nito. So hindi siya gumagana. So idiin mo pa siya bago siya gagana. So yan, so okay na. So ito yung bed, good for 2. Yan. Pwede isa lang. And ito yung towel. And meron silang toiletries na free. So yung laman ng kanilang toiletries is ito. Yung disposable na dental kit. Yan. So ito siya, maliit na toothbrush. So dalawa siya. Yan. Dalawa siya guys, yung laman. And merong candy. May candy pa talaga no, nakasama. Tapos merong floss. Yung floss guys, kasi kakain kayo sa labas. Baka may tinga-tinga kayo. So pwede nyo magamit ito yung dental floss. And merong maliit na supply. Okay? So merong maliit na supply. So dito na side, meron kang TV. Yan, flat screen. Naka-black box. And pwede rin dito guys umorder. Ito yung kanilang menu. Pag ikaw ay nagutom na, lunch, dinner, or breakfast, meron naman dito. Yan, meron sila. Ito, everyday, iba-iba yung menu nila. Yan. So expected na natin guys, pag sa isang pension house or sa hotel, is mas mataas po yung mga presyo nila. Kagaya niyan. Ito guys, yung beef nila is 250. Good for 1. So kung meron naman mga malapit na kainan dito sa labas, kasi meron naman dyan. So kung nagtitipid tayo, pwede naman tayo lumabas. Kasi ang kinuha ko rito is room lang, overnight. And yung food namin, sa labas na lang kami kakain mamaya para makagala na rin sa labas. Dito sa may Angeles. Okay? Punta natin guys, yung pinaka-importante sa lahat, pag pumunta kayo sa isang hotel or sa pension house, is yung comfort room. So, i-check natin kung ano meron sila sa comfort room. So, tara! So, ito yung comfort room nila. Mostly yung comfort room ng ibang hotel is wala ka na makikita ang kahoy na pinto.
Pero ito is nakakakoy pa rin. Yan. So ito na siyang comfort room nila. Yung talagang pang backpackers talaga. Ito lang. Yan. So siguro medyo matagal na to yung place na to, yung Red Doorz, medyo matagal na. So kasi yung kanilang mga lavatory, yan, medyo halata na, medyo luma na. So meron silang shower guys, yan. Ito sa kabila is cold, ang ito sa kabila is hot. So pag gamitin mo to, kailangan i-open mo yung kabila ng dahan-dahan at saka i-open mo rin yung left para sa hot, para mag-mix sila. So para hindi masyadong malamig yung tubig na iyong ipapaligo. Okay? Tapos yung shampoo nila ito nakalagay at saka bath gel. At saka meron silang isang malaking parang plastic container na may tubig na stock. So itatry natin kung malakas yung tubig. So okay naman yung tubig guys. So medyo malakas naman yung tubig dito. So in-expect ko lang sa CR. Medyo talagang pang beginning lang talaga to. So ito yung room na kinuha namin. So I hope guys sa lahat ng mga backpackers, pwede ko i-recommend sa inyo. Talagang ito yung Red Doorz dito sa may Tamarind Street, sa may Malabanias, Angeles, sa may Pampanga, magana sa bulsa. Kung overnight ka, ito ay malapit to sa airport guys, sa Clark International Airport. Almost 4 kilometers lang from Clark Airport. Kung sa mga flight dyan, pwede kayo muna mag-check-in overnight. Kung bukas pa po yung, on the next day po yung flight nyo. So, pwede pa kayo dito. Hi guys, so good morning. Yan, ang ganda ng tulog natin kagabi. So ngayon, it's time for breakfast. So yung breakfast nila dito guys sa may Red Doorz, sa may Casa Pension house. Ito po yung sinerve sa akin na breakfast. Yan. 3 piraso. Tapos egg and pan. At saka meron ang syrup nila guys, ang laki-laki. Ang laki na yung syrup nila. Merong ketchup. Yan. Meron din ganito. Merong pepper and salt. So, yun. Breakfast muna tayo guys. Yan. Salamat guys sa inyo. Mag-breakfast muna tayo.
Yan guys, sa pagstay ko dito sa may Red Doorz, sa may Casa Pension Hotel, overnight. So, ang review ko is, pagdating ng gabi, medyo tahimik siya guys. Friendly yung mga staff. Tapos pagpasok mo sa kanilang lobby or sa kanilang tumatanggap ng mga bisita, napaka maganda yung ambience. Kasi yung Casa Pension House guys, parang ano siya, old house siya, na parang nirenovate lang nila, tapos nilagyan ng mga rooms, tapos yung lobby nila is puro mayroong mga pictures doon ng mga kung sino yung may-ari, yung buong pamilya nila nandun. I hope guys you enjoy ang ating review dito sa first ever na pension house or hotel na pinuntahan ko. Ito yung para sa mga backpackers. So I hope you enjoy. If you like this video, just share and don't forget to subscribe to my channel. It's me again, Poel D. So thank you guys. Bye-bye.